Sa nakaraang episode matatandaan natin na natuloy silang pumasok sa Double Dungeon kung saan inatak sila ng Statue of God. Habang natulala at nanginginig sila sa takot, sumigaw naman si Mr. Song nang huwag gagalaw dahil baka atakaihin ulit sila ng higanting statwa. Natauhan naman si Song sa sigaw ng team leader nila at tinanong niya si Joohi na hindi na makagalaw sa takot. Bigla naman kinausap ni Mr. Song ang ating bida at dito nga napansin niya na naputol na ang baraso ni Mr. Song dahil sa heat vision na attack ng Statue of God. Nagpatulong si Mr. Song sa ating bida na taliaan ang kanyang sugat para tumigil ang pagdurugo nito, ika ni Mr. Song dapat kay Johi siya nagpapagamot kaso napakahina nito kahit isa siyang birang na healer. Dahil sa karanasan ni Mr. Song sa mga raid nakasali na rin siya sa ilang birangk mission, dahil sa lakas na pinakita ng Statue of God maaring ito ay a rank o isang S rank na magic beast, ika ni Mr. Song. Napansin ni Mr. Song ang commandments of the Cartenon Temple na nakasulat sa hawak na bato ng isang higanteng statue. Una nga dito ay ang pagsambahin ang Diyos, pangalawa ang pagpurihin ang Diyos at ang pangatlo ay paniniwala sa Diyos kung saan ang hindi susunod sa tatlong utos na ito ay hindi makakalabas ng buhay sa dungyon. Nagkaroon naman ng idea si Sung, ang ating bida kung paano maiwasan ang mga atake ng Statue of God. Sa kabilang banda, ipinakita ulit ang pagbubukas ng mga portal na nagkukonekta sa mundo ng tao at sa kabilang dimensyon. Dahil nangyayari na ang paglabas ng mga portal sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga Awakened o mas kilala bilang hunter ay mga taong may magic power na may kakayahang makatalo sa mga magic beast at makapagsara ng portals. Sa ibang lugar, nag-uusap si Najina at isang babae sa loob ng classroom. Tinanong ng babae kung Hunter ba ang kapatid ni Gina, pinagmamalaking sinagot naman ni Gina na i-rank Hunter ang kanyang kapatid na si Sung na madalas laging sugatan kapag may raid. Nag-uusap naman sila Sung at Mr. Song kung anong plano ang kanilang gagawin, sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, narinig nilang sumigaw ang isang bida-bida na lalaki at pinagmalaki ang kanyang kakayahan. Sa kabila ng pagpigili ni Mr. Song, itinuloy pa din ng bida-bidang lalaki ang kanyang plano na lumabas sa malaking pinto at dito nagwakas ang buhay niya ng tamaang siya ng heat vision ng Statue of God. Naalala ng ating bida ang unang nakasulat sa commandments ang pagsamba sa Panginoon kaya sinubukan niyang tumayo at nang atakihin na siya ng Statue of God ay bigla siyang yumuko. <coughs> Kaya na-realize niya na hindi atake ang Statue of God sa isang tiyak na taas. Sinabihan niya ang mga kasama niya na lumuhod at sumamba, kahit may pagdudu sumunod naman ang kanyang mga kasamahan. Noong nagawa na nila ang nasa First Commandments ngumiti at tumayo sa trono ang Statue of God at lumakad patungo sa kanila. May isa na namang bida-bida na lalaki ang nagsabing alam niya kung paano purihin ang isang Diyos dahil nag-research siya sa mga traditional folklore. Habang nakaluhod at nagdarasal ang lalaki, tuloy-tuloy pa rin sa paglakad ang statue of God patungo sa kanila kinatatayuan na tila walang epekto ang ginagawa ng lalaking bida-bida hanggang siya ay apakan ng statue of God habang nakangiti. Habang nagtatakbuhan sila para sa kanilang kaligtasan, napatapat si Park sa statwa na may espada at hinati siya nito sa gitna. Habang tumatakbo sina Sung jin Woo at Jo-hee, naisip ni Sung na hindi sila atakihin kung tatakbo sila papunta sa statwa na may hawak na music instrument. Nang makarating na sila Sung at jo Hee sa statwa na may hawak na drums na pagtanto nila na hindi pwedeng dalawa ang tatapat dito, kaya iniwan ni Sung si jo Hee at humanap ng ibang statwa. Habang tumatakbo si Sung Jin-woo napansin siya ng Statue of God kaya agad siyang sinundan nito. Sa unang apak sa kanya himalang nakaiwas siya pero napatapat naman siya sa statwa na may hawak na shield at dito ay ikatake at tinamaan at naging dahilan ng pagkaputol ng kanyang paa. Dahil sa determinasyon gumapang siya papalapit sa statwa na may hawak na musical instrument at sa pangalawang pag-apak sa kanya ng Statue of God ay muli siyang nakaligtas. Bumalik at umupo na ulit sa trono ang Statue of God Agad naman nilapitan ni Juhi si Sung Jinwoo laking gulat nila na naputol na pala ang panisung Jinwoo nang hindi niya namamalayan. Sinubukang gamuti ni Juhi ang paa ng ating bida pero sumuka siya ng dugo dahil umabot na siya sa kanyang limit. Sinisi naman ni Kim si Mr. Song dahil siya pala ang bumoto na dapat matuloy ang raid sa Double Dungeon. Muling gumalaw ang Statue of God sa kanyang kinauupuan at nagkaroon ng isang lindol. Laking gulat nila nang may lumabas na isang altar na ayon sa isang mythology ito ay isang offering tributes o sacrifice para sa mga Diyos. At dahil kailangan ng buhay na sacrifice, tinuro ni Kim si Mr. Song dahil siya ang sinisisi nito sa pagkamatay ng kanyang kasama na si Park. At bilang isang team leader inako ni Mr. Song ang responsibilidad, pagpasok niya sa altar lumabas ang apoy at wala nang nangyari. Nagtaka si Sung Jin Woo, kaya nagpasama siya loob ng altar, at muling sumindi ang tatlong apoy. Pero hindi pa rin niya maisip kung ano ang dapat nilang gawin, kaya tinanong ni Sung Jin Woo si Mr. Song kung maghihintay ba sila i may magre-rescue ba sa kanila. At dahil ikapitong araw ng paggawa ng dungyon, baka hindi sila ma-rescue, dahil busy sa pagbabantay ang mga hunters sa dungyon. Bago magsara ng sarili ang dungeon, mananatili muna itong bukas ng isang oras, kahit patay ng ang isang boss. Kaya dapat matapos ng mga hunter ang quest sa loob ng pitong araw. Kung hindi ito magawa, magaganap ang tinatawag na dungeon break, ibig sabihin ay ang mga halimaw sa loob ng dungeon ay maaaring tumawid sa mundo ng tao at atakihin ang mga inosenteng sibilyang, pinalapit naman ni Sungjin Woo si Kim at Johee sa loob ng altar, para malaman na nila kung ano ang mangyayari. Nang makumpleto na nila ang pulang apoy, naglabas ng kuryente ang statue of God na gumapang papunta sa altar, at nagkaroon ng asul na apoy. Pagbukas ng malaking pinto, sabay-sabay naming lumakad ang mga statwa papunta sa kanilang kinatatauyan. Narealize ni Sung Jin Woo na pagtinitigan tinitigan mo ang statwa hihinto sila sa paglakad, kaya naman agad niya itong pinaalam sa kanyang mga kasama. Ngunit sa sobrang takot, hindi nakinaya ng babae na tumagal pa kaya tumakbo siya palabas ng pinto. Habang unti-unti nawawalang ng lakas ng loob ang bawat isa, pinaliwanag ni Sung Jin Woo na timer ang kulay asul na apoy. Pag namatay ito lahat may posibilidad silang makaligtas. Pero ika nga ni Mr. Kim may posibilidad din na magsara ang pinto, dahil sa tuwing namamatay ang asul na apoy ay unti-unti ding sumasara ang pintuan. gayon Gayunpaman, nagpasalamat siya kay Song Jinwoo dahil kahit siya ang pinakamahina sa grupo siya naman ang nakatuklas ng mga clues, pero sa kabila ng lahat iniwan pa rin ni Mr. Kim ang tatlo niyang kasama dahil inisip niya ang kanyang pamilya na naghihintay sa kanyang pagbabalik. Naisip naman ni Mr. Song na hindi magsasara ang pinto, hangat may isang tao na matitira. Kaya sinabi niya kay Sung Jin Woo at Jo Hee na mas mabuting mabuhay ang mga ito dahil mga bata pa at may maganda pang future ang naghihintay sa kanila. Pero dahil sa takot at pagod hindi na magalaw ni Jo Hee ang kanyang mga paa. Kaya naman nag-volunteer si Sung Jin Woo na magpaiwan. Kahit hinanghina na si Jin Woo lakas loob pa rin hinarap ang mga higanting statwa, inatake si Sung Jin Woo ng nakaespada at naiwasan naman niya ito. Sa pangatlong atake naputol ang kanyang kamay. Habang inatak siya ng higanting statwa sinasabi niya sa sarili niya na kailangan niyang lumakas. Habang tinutusok siya ng mga estatwa ng kanilang mga sandata at ibinabato siyang parang trapo. Bigla na lamang sumulpot ang isang kakaibang mensahe sa harap ng mukha ni Jinwoo na nagsasabing nagtagumpay siya sa mga kinakailangang hakbang para sa isang nakatagong misyon at nagtatanong kung nais niyang tanggapin o tanggihan ang kanyang kalagayan bilang isang player. Na walang oras o ibang opsyon, tinanggap ni Jinwoo, ginawang player ng system, na nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na maligtas sa double dung Ano ang masasabi niyo sa episode na ito? Pwede mo bang comment sa dyan sa baba? Kung nagustuhan mo ang recap na ito, click mo na yung subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong upload.